Kapansin-pansin na nga talaga ang sunod-sunod na puwersa ng mga makakapangyariang bansa na patuloy na pumapasok sa Pilipinas. Isa nga sa ugat talaga nito ay ang patuloy na pagpapalakas din ng puwersa ng China sa West Philippine Sea. Pero alam mo ba na bilang tugon ng ating bansa sa problemang ito ay ikakalat na sa buong Pilipinas ang iba't ibang base militar ng pinagsanib pwersang Pilipinas at United States? So, saan nga ba ilalatag ang mga base militar na ito? At ano-anong mga armas ang inaasahan nating ipuposisyon dito? At ito na nga ba ang siyang magiging sagot sa problema natin sa China? At bago natin ipagpatuloy ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit a notification bell para maging updated ka sa mga susunod na videos. Noong nakarang buwan lamang ay aprobado na ng Pangulong Marcos ang access ng United States sa military bases ng ating bansa. Sa ilalim ng EDCA o Enhanced Defense Cooperation Agreement. Malaki din talaga ang magiging ambag nito sa pagpapalakas ng pwersa ng ating bansa. Sapagkat kapaloob ng agreement na ito ay ang iba't ibang klase ng mga joint trainings gaya ng salaknib at balikatan. Pasok din dito ang pre-positioning at pagpapagawa ng mga building facilities intended for military gaya ng mga runways para sa mga warplanes, fuel storage at mga military housing. Pero isa sa sinisigurado nila dito ay hindi permanente ang presensya nila. Inanunsyo na sa publiko ng ilan sa target ng US na maging base nila ay ang probinsya ng Isabela, Zambales, at Cagayan. At maging ang mga probinsya sa Northern Luzon na ang direksyon ay Pataiwan ay pagtatayuan na din ng base. At ang probinsya naman na higit talaga dapat na magkaroon ng base ay ang timog kanlurang bahagi ng Palawan. Sapagkat kung titingnan mo ang mapang ito ay malapit talaga dito ang mabahurang tinatarget na ng China. Kung kaya't isa sa plano nila ay mas palakasin ang pwersa nila sa Palawan. Well, para sa iba, positibo ang dating ng inaprobahang plano na ito ng Pangulo tungo sa military bases ng US. Ngunit marami din ang tutol dito, lalong-lalo na ang mga nasa local government. Sapagkat ikinakabahala daw nila ang maring madamay ang lugar nila sa mga conflict ng US at China. Pero kung ikaw ang aking tatanungin, sang-ayon ka nga ba sa planong pagdadagdag pa ng mga base militar ng US sa ilang bahagi ng ating bansa? Alam mo ba na isa kagad sa ipinangako ng United States ay ang mga infrastructure investment, which is nagkakahalaga ng $80 to $120 million. At ang ilan niya
sa target nila dito ay ang Antonio Bautista Airbase ng Palawan. Basa Airbase sa Pampanga. Fort Magsaysay sa Nueva Ecija. Benito Ebuen Airbase sa Cebu. At Lumia Airbase sa Mindanao. Sa mga salitang binitawan ni Pangulong Marcos ay nais niya talagang isagawa ito sa Pilipinas sapagkat higit na daw nating kailangan ang mga ito sa ating bansa dahil sa patuloy na mga banta ng China. At kung sakali mang magtuloy-tuloy na ito, ay hindi na tayo mamamangha at magugulat pa sa mga naglalakiang warships na dumadaong sa ating pantalan at mga naglalakasang fighter jets na naglaland sa ating mga airport dahil magiging normal na ito sa Pilipinas. Sadyang hindi na talaga natin makokontrol ang mga pangyayaring nagaganap at resulta na din kasi ito ng pansariling interes ng mga maimpluwensyang bansa. Naway, ang tulong ng mga ito sa ating bansa ay walang hingi na kapalit. At maging kapayapaan pa rin sana ang manaig para sa ikakabuti ng nakakarami. At ilan lamang yan sa may impormasyon ukol sa patuloy na pagpapalakas ng mga probinsya ng Pilipinas gamit ang pwersa ng United States.